Kristo. Buhay pa po ba kayo? Buhay pa? Okay. So let's go to our lesson. Number 1, sabi po rito, Holy Spirit reproves sin. Paano ba nangyayari ito? Basahin po natin yung verse 9. Tungkol sa kasalanan dahil hindi sila naniwala sa akin. Church, makinig kayo. Sino yung mga may invite ngayon? May mga invite pa kayo? Okay, pakinggan niyo po ito mabuti. Kailangan niyo po mag-Hitler. 6 million Jews, kinatay niya. Alam niyo po ba kung bakit si Hitler hindi pumunta ng langit? Simply because hindi po siya naniwala kay Kristo. Okay? Madali lang po mapunta ng impyerno. Pag nasa school po kayo, mga estudyante, tanungin mo lang yung katabi mo. Ren, gusto mo ba ma-impyerno? Sabi niya, sasabihin niya, ayun mo. Hindi. Pupunta ka roon. Now, pag tinanong ka, bakit mo ba gusto mapunta sa impyerno? Kasi hindi ka naniniwala kay Kristo. Ngayon, sasagutin kayo siyempre, hindi, naniniwala ako kay Jesus. Tama? Lahat po tayo dito naniniwala na may Jesus. Tama po ba? Amen. O, tanungin mo yung katabi mo, ikaw ba naniniwala na may Jesus ako? Ulitin ko, ikaw ba naniniwala na may Jesus ako? Bakit? Kasi kung ano yung puno, siya yung bunga. Kaya pag siya nagsasabi na ako'y may Kristo, dapat ang nakikita sa kanyang bibig, nakikita sa kanyang mata, nakikita sa kanyang pangangatawan, nakikita sa kanyang pamumuhay, si Kristo. So madali mong malaman kung yung katabi mo, totoong may Kristo at totoong naniwala kay Kristo. Ang mundo pong ito, puno ng kasalanan. Now, ikaw nandito ngayon, tinawag ka na ng Diyos, ang trabaho mo, snatch. Diba may mga snatcher po? Ito po yung magandang snatcher. Mag-snatch po tayo ng mga kaluluwa na ligaw. Naniwala ko kayo may mga ligaw na kaluluwa. Hindi po yung tinuturo ng pinagmulang pananampalataya ka ng Roman Catholic. Kasi sa Roman Catholic, naniniwala ko na may kaluluwa na